Paano magwo-work ang isang long distance relationship? Yung feeling na parang hindi nyo nakakayanin yung LDR kasi hindi kayo sanay. Yung feeling na malayo na nga kayo is palagi pa kayong nag-aaway. Well, maswerte ka ka-istorya kasi itong video na to is ginawa ko para sa'yo. Bibigyan kita ng 10 tips o 10 advices kung ano yung ginawa ko para mag-work yung long distance relationship namin. And what is up mga ka-istorya? Maligayang pagbabalik sa ating munting channel. Kamusta kayong lahat? Magandang araw sa inyong lahat. And for today's video mga ka-istorya is pag-uusapan natin yung ginawa ko para mag-work yung long distance relationship namin ni my love. And sana po ay makatulong itong 10 tips o 10 advices na ibibigay ko sa inyo. Especially po dun sa biglaang naging LDR yung relationship dahil po sa pandemya na kinakaharap natin ngayon. And bago natin simulan ang istorya natin sa araw na to, kung ikaw ay bago pa dito sa ating YouTube channel o naligaw lang sa ating YouTube channel is welcome ka pa rin sa pamilyang Bisaya. At huwag mo na rin kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, and subscribe sa ating YouTube channel. At i-hit mo na rin yung notification bell button para updated ka sa mga future videos na i-upload natin. And without further ado mga ka-istorya, let's rock and roll! BTR! It's a revolution. Can you see it? Yun na nga yun mga ka-istorya, no? Bago po ang lahat, disclaimer po muna. Ito po 10 tips o advices na ibibigay ko sa inyo is base po lahat sa aking naging karanasan o experience in the last 10 years. Umpisahan na natin mga ka-istorya. First tip, communication. Isa sa pinakamahalagang components ng LDR is communication. Dapat kahit gaano kayo ka-busy sa work o ano man yung ginagawa nyo sa buong araw is maglaan kayo ng kahit konting oras man lang para makapag-usap at makapagkamustahan kayo. Kasi kapag yung communication is nawala, meaning wala na rin kayong connection sa isa't isa. Kasi kapag yung connection is nawala, unti-unti mawawala rin yung pagtingin nyo sa isa't isa. Gets nyo? Pangalawang tip, presence. Lagi mong ipaparamdam sa kanya yung pagmamahal mo para sa kanya. Iparamdam mo palagi yung presence mo. Yung tipong kahit na malayo o milya-milya yung layo nyo sa isa't isa is parang nasa tabi mo lang siya. And suportahan mo siya sa mga ginagawa niya. Pangatlo, pride. Kahit na nag-aaway kayo is huwag nyong isipin na bitawan ang isa't isa. Hanggat kayang ayusin is ayusin. Huwag nyong palipasin yung araw na hindi kayo nagkakabate. Minsan, magpakumbaba kayo. Ibabago yung pride nyo. Hindi yung tipong paggalit siya is galit ka rin. Relate kayo. 4, effort. Mag-effort ka sa simpleng paraan. Hindi naman kailangan na magbigay ng mga mamahaling bagay-bagay para may paramdam mo sa kanya yung effort mo. Kahit sa simpleng paraan, mapangiti mo siya, mapatawa mo siya, at maparamdam mo sa kanya yung pagmamahal na deserve niya is maa-appreciate. Ayan, best gift na may bibigay mo sa kanya is yung time mo. Panglima, commitment. Walang iwanan sa ere. Dapat may commitment kayo sa isa't isa. Dapat ilagay nyo palagi sa isip nyo na hindi na kayo single, na committed na kayo para iwas tukso. Ang 6, happiness. Huwag mong ipaparamdam sa kanya na nag-iisa siya. Dapat huwag mo siyang hahayaang maging malungkot. Dapat palagi mo siyang pakikiligin o patatawanin. Pang-7, attitude. Dapat matutunan mong mag-adjust o matutunan yung mag-adjust sa isa't isa. Dapat yung pag-usapang mabuti kung meron mang hindi na pagkasundo ang ugali sa isa't isa. Pang-8, trust. Trust is the key sa LDR. Kung walang trust sa isa't isa is hindi mag-work ang LDR. Dapat may trust kayo sa isa't isa. In a way na kahit malayo kayo, is kampante pa rin kayo na hindi magloloko ang isa sa inyo. Pang-9, loyalty. Maging loyal kayo at faithful sa partner nyo. Pinaka-basic na ito mga ka-istorya, no? Huwag malandi and huwag magpalandi. Last but not the least mga ka-istorya, pang-10, be contented. Huwag mong hanapin sa iba yung mga bagay na hindi niya kaya ibigay sa iyo. Be contented sa kung anong meron kayo. Mahalin mo siya kung ano siya, kung anong meron at wala sa kanya. Huwag na huwag yung compare yung relationship nyo sa iba. Tiis-tiis lang muna kasi balang araw magkakasama rin kayo. And yun po yung 10 tips at advices na may bibigay ko sa inyo na nag-work po sa amin ni My Loves
during LDR po namin. And hopefully po mga ka-istorya is may naitulong pa itong video na to. And kung ikaw ka-istorya ay tinapos mo tong 10 tips o advices natin, is sigurado akong mag-work din ito sa iyo. And kung nagustuhan mo tong video natin ngayon ka-istorya, is huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, and mag-subscribe sa ating YouTube channel. And i-hit mo na rin yung notification bell button para updated ka sa mga future videos na i-upload natin. Sana po ay nakapagbigay tayo ng inspirasyon sa inyo. Salamat po sa lahat ng sumuporta, tumangkilik at nanood. See you sa next video. Stay safe. God bless you all. Peace out. Bye-bye.